bumili po kayo ng celery, yung ano po, bottom part of celery, isip nyo po starting from here to there. So para sayang po itapon nyo to. So ang ginawa ko po ay ibinabad ko po yung itong celery from here to here, na yung celery na sinip ko after I cut the celery. So ito po ang celery na nakababad sa tubig. So tingnan niyo po tumubo po ng dahon. Ito po, 4 po sila ginawa ko. Ito sa 2, 3, 4. Pag binabad nyo sa tubig, kailangan palitan nyo ng tubig every after 2 days. Kung ang tubig ay hindi na clear, kasi pag hindi hinayaan yung nakababad yan sa tubig, mabubulok itong bottom part of the celery. So itong green hindi to tutubo kasi pinapalitan ko palagi ng tubig. And then now tingnan nyo, malaki na nag-regrow na yung celery. Guys, samahan nyo po akong itanim itong celery. Nandito na po ako sa garden. Ito na po ang 4 na celery na nakababad sa tubig. Lalagay ko na po sa garden. Okay. Oops. Itong soil, ito po ang ginawa kong compost. Lagyan ko po ng mix po ng compost soil. Okay, tatanim ko na po itong celery. Excited pakita ko sa inyo yung progress, the growing of the celery. Pagkatapos nyo i-plant itong celery sa garden nyo, kailangan i-check nyo, make sure yung plant nyo is still healthy. Like katulad nito, healthy pa. Ito healthy pa rin. Itong pangalawa, yun ang una. Itong pangalawa, ito ang pang-3, look healthy still. At pag man-notice itong pang-4, tingnan nyo, na-notice nyo doesn't look good, not healthy now. Tingnan nyo, hindi na healthy yung tanim na itong celery. So ang gagawin nyo, check nyo around it. See, check nyo, siguraduhin walang kung bang nag-a-attack ng halaman nyo, siguraduhin nyo yun. Tingnan nyo. Yun. Ito, tingnan nyo. Ito. Yun, ang slug attacking the plant of the celery. And there's another one here. Take a look. My goodness. So kailangan alisin nyo ito sa garden nyo, kasi pag hindi nyo inalis, lahat ng laman nyo kakain. Tingnan nyo ang dahon ng celery. Maraming nang nakain. Ito po ang pang-4 na celery plant na plant ko. Pero yung 3 na plant looking good still. Take a look. See, ngayon is April 21st na. At saka dapat wala nang snow kami. Ngayon meron namang snow. Tingnan nyo. See? Snow. Nagkaroon kami again ng snow. Hopefully sana last na ito na snow. Hello guys, andito ako sa labas ngayon para bisitahin yung celery
na tinanim ko a few days ago. Tingnan natin kung ano na situation kasi ano a few days ago yung ano slugs, one of the celery, the leaves been eaten by slugs. Wow, grabe. So tingnan natin. So apat yung tinanim ko na celery. So yung tatlo dito, tingnan, tatlo last time looking good, and one doesn't look as good. So we'll see how they're doing right now. Curious. So wow. So wow. So this is the first celery that I planted. Still healthy. See the stem, take a look. Tingnan yung stem. And ito ang pangalawang celery. So, see, tingnan nyo. Ang ganda ng stem ng ano celery. Ito yung ano pang tatlo. So, the stem look good to. Oh no, the fourth one. Itong pang-apat na ano. Celery na tinanim ko. Tingnan nyo. Ito po ano, inatak po ng slug a few days ago. So, ngayon, binalikan ko ulit. Tingnan ko kung anong update. Tingnan nyo ito. Oh, so sad na yung ano, celery. So, ang gagawin ko, hindi ko ito tatanggalin sa ano, sa garden. Kasi ano, okay, ano, yung part of it still look good. Yung stem. So, gagawin ko, iwan ko lang dito muna sa garden. So, hoping na mag-go back and regrow yung leaves niya. So, kailangan tingnan nyo ditong paligid na to. Sa garden nyo, make sure na walang ano, slugs.